So, what's up sa inyo mga lods, and welcome back to my channel. And for today's video is, as you can see sa ating title, is magbibigay tayo ng mga tips on how you can win your matches sa arena. Ito is disclaimer lang, hindi naman siya 100% na mananalo kayo, no? Pero it will help you para manalo nyo yung, or para manalo kayo sa arena matches. So, para medyo meron tayong background, no? Or masabi natin medyo may sense itong mga pagkasabi natin. Ito yung MMR ko as of now. Wait lang. Medyo loading lang. Wait lang. Well, actually, yung first na video natin tungkol dito sa mga tips and strategies is yung tungkol nga dun sa ABP. Kasi yun yung unang gamit natin. Tapos, nagkaroon ng event sa dun sa manager namin kung sino yung mga mabibigyan ng 60 energy or 40 energy. Tapos, mapapalitan yung axe nila para maging arena ready. Yung dati, yung ABP ko, mga nag-range siya ng 16 to 17. Medyo lag. Anyways, basta may mapakita ko sa inyo. So, yung unang tip natin is yung tungkol sa Axie type. So, ano ba yung Axie type? So, pag pumunta kayo dyan sa Axie, syempre yung Axie na yan is plant. Ito naman, aqua. So, plant din yan. Ito, reptile. So, yun yung mga Axie type eh. Yung iba, bees, bird, yun yung mga Axie type. So, ang una is kailangan alam niyo yung type, Axie type, para malaman niyo rin yung strengths tsaka weaknesses niya. Ito yung parang Jack and Poi. Or, kung saan sila malakas, saan sila mahina. Ayan. So, for example, itong picture na to. Magkakasama sa bracket is tatlo. Yung una is yung plant, reptile, tsaka dust. Malakas sila versus bird, aqua, tsaka don. So, kung gagamit kayo ng skill nila, meron kayong plus 15% sa damage. So, ganun din yun vice versa. So, kung yung bird, aqua, and don, a-attake kayo versus dun sa plant, reptile, and dust, less 15% naman yung damage nyo. So, dapat alam yun. So, yung bird, aqua, and don naman is malakas sila versus sa mga bees, bug, and mech. So, same, plus 15% yung damage. And then, vice versa. Yung beast, bug, and mech naman, mahina sila against dun sa bird, aqua, and don. Pero, malakas sila versus sa plant, reptile, tsaka dust. So, same lang sila. So, parang Jack and Poi nga lang. So, dapat alam yun. Para kung titira kayo, alam nyo kung saan yung, ano yung advantage nyo and disadvantages. So, ayun yung first one. Yung second one naman is ito yung Axie cards. So, for example, ito. Itong plant natin. So, ano ba meron dyan? So, sa Axie card, meron siyang type. So, ito is dahil plant siya, plant type. Description, kung ano yung mga effects niya. Yung energy cost, damage, tsaka yung shield. Yan yung mga dapat nyong malaman. Tapos, ang ano naman dito sa Axie cards, kasi merong mga Axie na hybrid or mga chapsuy. So, tulad nito,
hybrid siya yung aqua ko. Aqua siya, yung body niya aqua, pero yung cards niya mostly is, or yung parts niya kasi is beast. So, yan yung ginagamit ko against or versus sa plant tsaka sa mga reptiles or dust. Kasi malakas yung damage nila doon. So, ganun lang. So, dapat alam niyo rin yan, yung mga effects niya. And kung ano, ilan yung energy cost niya. Para, syempre, masukat nyo kung ano yung mga ititira nyo. Para maging effective kayo dun sa arena. Tapos, ang next naman, third one, is yung Axie stats. So, for example, ito. Dito tayo sa purebred siguro. Ay, dito purebred. Ito na lang. Itong plant. Ayan, purebred na plant yan, diba? Dito, makikita nyo yung health. Yan yung HP, speed, skill, tsaka moral. So, yung HP, ayan yung health or yung buhay ng Axie nyo sa laban. Tapos, itong speed. Ito naman yung nagde-determine ng ng turn order kung sino yung mauuna, sino yung unang atake. So, pinamataas na speed dyan yung bird, lalo na pag pure breed. 6 to 1 yung speed nyan. Next nyan is yung aqua, nasa 57 na tayo. So, parang ganun. Kaya kung mapapansin nyo, sila yung unang mga tumitira. Tapos, yung speed din, na nakakatulong din siya na kunwari titirahin ka ng beast, pag mabilis ka hindi ka masyadong makikrit, yung crit chance meron yung marireduce yung chance na makikrit ka, pero na lang kung yung card niya is ano is sure crit ah, yung mga ganun. So yung speed din nagde-determine nun. Tapos, next is yung skill. Alam mo itong skill na to. Yung skill na yan, ayun yung parang bonus damage to every combo attacks. So, kunwari, kukombo ka. Kunwari, yung malakas si Time Beast dito eh. Kunwari, yung Beast, so yung, di ba, normal combo nun is yung Ronin, tsaka Imp. So, kung mas mataas yung skill, mas mataas yung damage ng combo attacks mo. Yun lang yan. Tapos, yung moral naman, ito yung crit chance. So, pag mas mataas yung moral, mas mataas yung high, or mas mataas yung chances na mag-crit yung Axie mo. Kaya yung mga beast, yun yung mga laging nagki-crit kasi mataas yung moral nila. Tapos, pag nag-last stand naman, mas marami yung bar. Kaya kung mapapansin nyo, kunwari, aqua ka lang, mababa kasi yung moral ng aqua. Isang bar lang yun, while yung beast naman is tatlo. So, yun, doon pumapasok yun. Tapos, next naman is yung difference ng combo tsaka chain. And for example, itong Axie na to. Yung combo, ito yung same Axie na ipapartneran mo ng card. For example, itong spike throw. Target enemy with lowest shield when comboed with 2 or more cards. So, para makakombo siya, kailangan mo siyang partneran ng dalawa pang cards. Regardless kung anong type niya. Yun yun. Tapos, yung chain naman, ito yung pagkakaiba nun is pag same card type, pero different Axie. For example, yung sa mga bug, yung bug signal nila, hindi yun gagana pag isa ka lang nag-bug signal. Dapat pati yung isang Axie mag-bug signal para gumana. Parang ganun yung chain. Tapos yun din yung Axie cards type. Yun nga. Kunwari ito, diba? Dash siya, pero yung type ng card niya is bug. So, dun din yun papasok. So, ayun lang naman yung mga tips ko. Siguro, pakita tayo ng ano pa pala? Meron pa palang last. Dapat alam nyo rito yung buffs and debuffs. So, yun.
yung buffs naman, tatlo lang naman yun eh, which is yung attack up, moral up, tsaka speed up. So, from the word itself, yun na yun. So, attack up, mag-increase ng attack. Alam ko 20% yan eh. O, ganun. So, same silang tatlo. Yung moral up, yung moral naman, yung speed up naman is yung speed. Ang importante rin dito is yung debuffs. Marami kasi yun eh. So, yung first one, ito yung aroma. Ayun yung mga nasa bird kalimitan eh. Skill yan ng bird. So, pag na-aroma ka, ikaw yung ipa-priority or ikaw yung tatargetin ng Axie. Kahit nasa likod ka pa. Kunwari, nag-dark soap, tas aroma, tas blackmail niya. So, sa'yo malilipat yung aroma. Tapos, attack down naman, decrease the next attack by 20%. So, same naman yun, ano naman siya. Parang attack up lang yun, pero kabalik tayo. Tapos, yung chill, ito naman yung, saan ba nakita yun? Sa bird din yan, yung parang, yung fan na skill nila, Granny's fan ba yun? Yung effect niyan, pag na-chill ka, hindi makaka-lastan yung Axie mo pag natira ka niyan. Tapos, next naman is yung fear. Yung Axie mo, hindi siya makaka-atake. Actually, makaka-atake siya, pero mag-miss lang yung attack mo. So, masasayang yung card mo, tsaka energy. Tapos, next is yung fragile. Fragile naman, ito yung parang pag na nagkaroon ka ng debuff na fragile, yung shield mo, it will takes double the damage ng incoming attack. Kunwari, may shield kang 100. Yung kalaban mo, umatake lang ng 50. Pero, naka-fragile ka na debuff. So, dahil magda-double yung damage ng incoming attack, magiging 100 din yun. So, mabasag yung shield mo. Ganun lang yun. For example naman, mas mataas din sa shield mo. Kunwari, 150 yung attack. 100 lang yung shield mo. Ang mangyayari nun, 50 lang yung gagamitin. Tapos, mababasag na yun. Yung shield mo. Tapos, yung 100 na attack, mababawas yun sa'yo. Ganun lang yun. Yung next naman is yung Jinx. Ito sa ano rin to eh. Mga sa bird din to halos eh. Yung pag tinamaan ng Jinx yung Axie mo is hindi siya makakapag critical hits. So, kahit na yung mga beast may card sila na sure crit, pag naka-Jinx yun, hindi yun magki-crit. Next naman, ito favorite ko to kasi yung Axie ko, meron ito. Kasi malakas mag, ano nito eh, mag-clutch. Itong lethal. Yung lethal is yung pag tinamaan yung Axie mo or na-debuff ka ng lethal, sure crit yun yung next na attack niya. And ito yun, yung death mark sa beast eh. So mahirap siyang i-proc kasi kailangan less than 30% yung HP mo. Ayun. So next naman is yung moral down. So same lang yun or kabaliktaran lang yun ng moral down. Bababa yung moral mo by 20%. Tapos yung next is poison. Ito yung mga meta ngayon kasi yung poison until mamatay yung Axie mo or until ma-remove mo sila ng mga cards like Biddens ata or mga blackmail. Basta pang tanggal ng debuff. Yun. Pero ang ano nun, effect nun, every card or action mapabawasan ka ng 2 HP for every stack. So kunwari may isang stack ka ng poison, so every action minus 2 HP ka. So next is yung sleep. Ito sa bird din to. Yung sleep naman, yung next incoming attack, i-ignore niya yung shield. Yun yung mga soothing song ng bird, kaya malakas yun, anti-term yun. Tapos next is speed down. So same, kabaliktaran lang din ng speed up. Tapos yung stench, kung nag-adventure kayo, may mga nakalabang kayo nito sa mga rune 18 ata, 19, hindi ko sure,
Pero meron din yan sa Axie natin eh. Pero alam ko may gumagamit yan sa high rank. So yung effect niyan is pag na-stench ka, parang ibabypass nila yung ikaw pag na-stench ka. Syempre, ang tae, hindi dapat inaapakan, di ba? Parang ganun yan. So, yung next next na ma-target is yung nasa mid. Kunwari, yung plant mo na nasa harap, may stench. Ang matatamaan is yung nasa mid. Yung next following attack. Ng ibang Axie, hindi nung same Axie na mag-stench. Tapos next or yung last is yung stun. Ito, kalimitan ng stun sa mga termi yan eh. Yung champ. So, pag ni-stun mo yung kalaban, pag tumira siya, while stun, magmi-miss yun. So, sayang yung card niya. Kung ikaw naman na-atake, tapos naka-stun yung kalaban, may-ignore mo yung shield. So, rekta sa HP yung bawas mo. So, yun lang yung effect na. So, yun. Sana makatulong yung mga tips na yun. Para manalo kayo sa arena. Kasi, ano yun eh. Medyo mahalaga yung mga tips na yun. Siguro, mag-ano tayo. Actual gameplay tayo ng arena. Pero di ko mapapangakong mananalo tayo. Kasi, titignan nyo, medyo nasa mataas na rank na tayo eh. Ang MMR natin is, as of now, is 2,458. 2,470 pa lang nga tayo yung pinakamataas ko. Tapos nakapasok na rin tayo sa top 500 ng mga nakaraan eh. Pero ngayon nasa 687 na lang. So pakita ko na lang siguro yung... Saka meron pang mga ibang tips when nandito na tayo sa actual arena. So first na gagawin nyo pag nandito kayo sa arena is i-check nyo yung nandito sa taas kung sino yung mga nauwala. Kung ano yung pagkakasunod nyo ng... tira. Importante kasi yan. Tapos check nyo rin yung cards ng enemy. Kung ano ba yung ano nila. Yung tulad nung energy cost, yung effect. Yan. So medyo malakas yung kalaban natin. Tapos magka-count din kayo ng energy. So sa unang round, merong kayong 3 energy. Tapos 6 cards. Nasa 6, yung deck na yun, 24 yan kasi. Every deck, meron 24 cards. So, tigi-isa kayo. Or tigdi-dalawa. The cards. Kaya 24. So, pwede nyo rin bilangin yung cards. Ayan, so, titira ako ng ganito para hindi niya ako manakawan. Tapos, next round, magkakadraw kayo ng 3 card. And then, plus 2 energy. Tapos yung deck nyo, mababawasan na. Tapos ito yung nasa ano nyo, na-dispose nyo ng card. So, nakikita yan ng kalaban. Ito naman 6. Ayun yung card ng kalaban eh. So, pwede nyo gamitin yun against sa nila para malaman kung ano yung next attack nyo. So, since tinira ko siya nung hotbot, ito, disable yung mode ng kalaban ko so hindi siya makakapag-steal. O pwede na lang ako sigurong mag-ganto ulit. Kaso baka mag-swift escape siya. Ayan na lang siguro para safe lang. And meron, dapat kina-count nyo rin yung energy ng kalaban. So kanina hindi siya tumira, may 5 energy siya ngayon. Tumira siya ng 3, so minus 3 may 2 na lang. So, the following round, meron pa siyang 3 ulit. So, ano yung pwede niyang itira? Sa 3 energy, yun. Kaya, importante yung counting ng energy para ma-predict niyo kung ano yung pwede niyang itira. And since disable ulit siya, for sure, hindi siya magkaganyan. Iniiwasan ko kasi itong swift escape, baka biglang tumira yan ng ganyan. Siguro ganito na lang. Since nakatumira na siya ng October 3, prickly trap tsaka gas unleash. Possible hindi na siya tumira ng ganyan.
Ano nga? Tama lang naman natin yung tira natin. Pasensya na kung medyo magulo ako magturo. Sayang hindi natin na ano, na sure kill. Medyo baka mali tayo dun. Ano yung tinira niya ulit? Sweep, escape, shell jump, tsaka tail slap lang ba yun? Hindi ko nakita. Tapos unleash, tatlo yun eh. Oo, versus unleash. So, nag-tail slap siya. Meron pa siyang tatlo, no? Tama ba? So, ito na lang. Kailangan mapatay ko na yung nasa mid niya. Poison pa nga tayo. Mali ata tayong tira natin. Pero at least papatay na natin. Ayan. Medyo lugi tayo sa huli niya kasi poison to eh. Feeling ko papatay niya na tayo. Iniipunan niya na tayo ng poison. Kaso hindi naman tayo pwedeng tumira agad agad. Baka mag-heal to. So 6 yung stack ng poison. So every turn minus 12 tayo or every action. So pag ganyan minus 24 agad. Ngayon kung titirahin niya tayo. Hindi naman pwedeng di tayo mag-shield. Kailangan matira natin itong Axikis eh. Kasi ay ano siya eh. Oh no. Oh, buhay mo lang, buhay mo lang. Ay. Namamatay na tayo sir. Ang tayo na mali. Sayang di natin natira yung Axikis. Kaya try natin ang matitira natin. Matalo tayo dito, lugi tayo. Kasi poison with heal siya. Tapos wala pa tayong allergic reaction sa ayang. Ay, nukte mo. Iba critical. Kaso, ayang dati allergic reaction. Kasi mag-heal lang yun eh. Na-lost count na ako sa ano niya, energy niya. Ayun na nga. Medyo eagles tayo sa lineup niya. So ano bang magandang gawin dito? Siguro papatagusan na lang natin siya. Huwag na natin ipilit na stunin siya. Matagusan na lang natin. Tipid na siya sa ano niya. Sayang, dead pala. Insta na lang natin. Pero kasi mahirap eh. Mahirapan tayo pag di natin siya pinatagusan eh. Kaso mag-heal lang doon na mag-heal eh. Diba? Medyo eagles tayo sa kanya eh. Hindi niya pa mababasag yung mga shield natin. Mag-heal lang ulit to. Siguro ganito na lang. Kaya na lang natin mabawasan. Kaso mag-heal lang to eh. Diba? Medyo lugi lang tayo sa kanya. Medyo counter siya sa Termi. Kaya lugi tayo. Nakailan siya.
GG na tayo. Ang tayo na lugi. Anyways, good game pa rin. Medyo nalugi lang tayo sa lineup. And hindi natin na tira yung Axie Kiss. So ayun. Sige, isa pa. Taka na manalo. Para di naman nakakaya. Ilang problema dito sa medyo mataas yung rank eh. Medyo matagal yung queuing. Ayun nga, medyo matagal. Puro ako. Mga simbol, hindi mo naman tatamira ng uno eh. Pero masakit din yung gantong lineup eh. Kasi tira lang ng tira, hindi naubusan ng energy. So, ang titira ko is Vegetal Bite para just in case na hindi siya tamira. Tsaka malakas ang tira ng aqua, ay ng plant versus aqua, diba? So, plus 15% yung damage natin. Ngayon yun. Diba? Hindi siya tamira. Kasi nag-iipon niya ng energy para ma-burst niya tayo. And tingnan nyo. Diba? Plus 15% yung 30 damage. Tapos, mahina yung aqua against sa plant. Tapos, yung prickly trap kanina, 120% damage pag tumira siya ng last. Eh, mas malakas pa siya dito, diba? May 15% damage pa. Kaya pumalo ng 170 damage. So, possible, tumira na ito. So, ito. Buti na lang meron tayong ganyan, yung aqua stock. So, pag tinira tayo ng mga aqua, every tira nila is mako-convert sa energy. So, siguro patayin na rin natin ito. Hindi siya tumira. Nali tayo ng predict. Siguro mamaya pa siya titira. Hinihintay niya pa na ipitaw natin itong aqua stock. Medyo naisaan tayo nung kalaban natin. Kailangan na natin ito mapatay. GG pa tayo dito. Wala tayo magagawa. End turn talaga. Ayun na, sinasabi ko. Nag-iipon siya ng cards. Tsaka energy. Diba? Sulit siya. Sana pala ngayon natin tinira yung aqua stock natin. Tapos una pa siyang titira. Eh, mahina pa naman tong aqua natin. Kasi pag nasa same bracket kayo, may dagdag din na damage yun eh. Pero no choice tayo. Kailangan na natin siyang mapatay. Mahihirapan tayo dito. Hindi pa natin ito ma-reverse kasi mahina yung bug card sa ako eh. Doon lang tayo na lugi. At pala hindi na natin natira yung kanina. Para nag-current or na-save natin yung energy. Ano kasi, no choice tayo dun eh. No choice tayo. Medyo GG na naman ulit ha. Mukhang epic tong, epic fail tong ano natin ha. Video natin ha. Marami ang energy na lost count na ako. Ang mahirap kasi dyan, hindi natin siya may slow kasi every attack sa kanya, may speed plus siya. So, anong magandang gamit? No choice tayo. Kahit kasi ganito lang, muna pa rin siya.
No choice talaga tayo. Yan lang talaga yung pinaka pwedeng gawin. Malulugi tayo dito. Kasi maraming energy ito na-save eh. Siguro pag naubos yung energy niya, kaya natin itong patayin. Napad pala. Hindi na tayo nag-stun dun. Para dun pa lang sa risky fish niya. At pala, kinombo na lang ulit natin siya. No? Mali ako. Mali na naman ako doon. Puro epic fail tong laro natin. Pero mukhang mananalo pa naman tayo. Ayun lang, hindi na talaga sure. Ay, panalo pa nga tayo. Hindi ka mana yung taktika niya. So ayun, ganun lang mga lods. Siguro maglalabas pa tayo ng ibang tips para sa mga beginner. So, tandaan nyo lang yung mga nabigay kong tips kasi importante yung mga yun eh. Sana makatulong sa inyo para makarank up din kayo sa arena at maka-earn kayo ng SLP. Kasi dito, times 21 ang SLP sa bracket ko. So, tas naka 60 energy tayo. So, nagre-range yung SLP natin ng pagmalas mga 500 plus lang yan. Pero ang normal yan, 600 to 700 SLP. Pinakamarami ko ata dyan, mag 800 ata yun, or 777 ata yung pinakamataas ko sa isang araw. So, yun lang mga lods. Kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo. And huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa akin channel. Happy grinding. Bye!